Matindi yung crowd, mga kababayan, sa Cebu. Ah, pagkita ko sa inyo. Yan ang crowd. Ah, paano hindi magiyakan dito yung mga, <laughs> mga kakampon? Ah, yan ang crowd, mga kababayan, sa Cebu. Oh, Ah, wala na. Uh. Yan ang walang ano, editing, walang Photoshop, walang daya. Lahat yan tao. Walang kasamang lobo at uh, sibuyas. Siyempre, <laughs> uh, this is expected mga kababayan. yung, yung registered voters po sa Cebu, napakalaki. The the biggest mga kababayan in the entire uh, Philippines, yung number of registered uh, voters sa Cebu, siya yung pinakamarami sa mga pro mga provinces sa buong Pilipinas. 3.2 million mga kababayan. At yung one Cebu party ni Gob Gwen BBM! <laughs> Bigong-bigo, mga kababayan, yung lahat ng uh, nanligaw kay Gwen. Bigong-bigo na masungkit yung matamis ng oo. Matamis na oo. O ngayon, ibigay ko sa inyo itong ano, mga latest na balita. Uh, sabi rito sa report ng Abayas. Hindi totoong may sex video ang dalawang anak ni Vice President Leni Robredo. Hindi naman pala totoo. <laughs> so fake news yung pinalaganap ninyo. Lalo yung kay Aika na itinuro si Bongbong Marcos. Imagine, pati yun, ituturo ninyo si Bongbong Marcos. Marami sa mga kumakalat na links na fact-checking ito mismo nila, oh. marami sa mga kumakalat na links na binabanggit ang pangalan ni Aika Atricia Robredo ay links ng mga pornographic sites na karamihan ay foreign sites at hindi makikita alinman sa mga video ang dalawa. Yun naman pala. Uh, with this fact-checking na kayo mismo yung may gawa, nagpapatunay lang na yung sinasabi uh, na akusasyon ni Lenlen -Len, fake hindi man totoo may mismo by your own admission no? ang iba namang links ay hindi nagbubukas kapag sinubukang i-click nagbibigay babala ang mga antivirus software na may nakakabit ditong malware uh, false fact checking mismo ninyo So ang ibig sabihin, false accusation talaga yung ginawa ni Linlen. Linking ano? Linking uh, Bongbong Marcos camp dito sa sinasabi ninyong sex video na hindi man pala totoo. Alam namin hindi man totoo. Kaya nga yung challenge namin last week. Kung may proyba kayo, kung totoo yung sinasabi ninyong sex video, ibigay niyo sa amin ang link para mapanood namin. E <laughs> check namin kung totoo yung mga aligwasyon ninyo. O ngayon, kayo mismo ang nagpatunay na hindi man totoo. <laughs> Kaya hindi umangat yung ratings ni nanay kasi ang bilis niya na mag-conclude. Ang bilis niya. <laughs> ang bilis mag-akusa. <laughs> Basag uli yung propaganda ninyo, ano? Ang nagbasag ng propaganda ninyo, kayo man lang. <laughs> uh, ito yung magandang balita. Bongbong uh, -bong Marcos vows to bring down price of rice. Itong balitang may kabuluhan. Dapat ganito ang laman ng mga <laughs> kwento ninyo. <laughs> Presidential frontrunner Ferdinand Bongbong Marcos Jr. will work to bring down the price of rice in his administration if he wins in May presidential elections. With barely three weeks remaining before the May polls, sabi po ni Bongbong Marcos, that subsidizing the price of rice will be one of the options he will explore in the first year of his administration. You see? Ah. Uh, ito yung mga magagandang ano, magagandang uh, tawag dito. Uh, programa na dapat pinagtutunan uh, pinagtutuunan ng pansin ng sino mang ano, sino mang, uh, nakaupo sana di ba basic ito po eh the basic needs of man pagkain he also disclosed plans to bring down the price of rice by 20 to 30 per kilo by recommending a price cap on the staple tama but to do this he cited the need for a regular and thorough inventory of rice harvest in the country the presidential bet said he would then issue an executive order directing the Department of Agriculture in the National Food Authority to produce rice harvest from local farmers at higher and more competitive prices. Uh, ano kayo mga farmers? Sa bagay, yung mga ano, may grupong, uh, malaking grupo ng mga farmers, ang sumusuporta na po ngayon kay BBM pati transportation po. Transportation uh, organization in farmers group kay Bungbong Marcos na po. Uh, you see? Bakit? Si Bungbong Marcos man lang po ang may malinaw na programa sa agrikultura at iba pa mga kababayan. Yung iba, lahat pakikipaglaban. <laughs> He said this would also be one way of preventing rice cartels from controlling the supply. Marcos also reiterated his intention to amend the rice tarification law and make it more local farmer friendly and stop the country's excessive dependence on rice importation. Ito yung tamang policy dapat paigtingin natin, pagandahin lalo yung ating programa palakasin lalo sa agrikultura. At yung support ay dapat ibigay sa mga farmers natin para sila ma-inspire ma na magbungkal uli ng lupa. Or, ayaw na mga, mga kabataan ngayon. Ayaw na. Why? Pag sinabing farmer kasi rito po, mga kababayan. Anak pawis, nanlilimahid sa hirap, hirap makapagpaaral. Di ba? Ako alimbawa, anak ako ng farmer, farmer kami. So, ginusto ko na manatili doon, hindi, ayoko sabi ko. Pag dito lang ako sa amin, wala, maghirap lang, madadamay ko lang yung magiging asawa ko. So I dream mga kababayan makaalis doon sa amin. Bakit? Ganon. You see? Hindi natin kailangang mag-import ng bigas kung sapat naman ang supply ng ating magsasaka dahil ang dapat mas pinapalakas pa natin ang pagtanim at pag-ani ng ating mga palay. Ah. Uh. Yun, mga kababayan, ang magandang ano, magandang plano for farmers ni Bongbong Marcos. Uh, oh ngayon, uh, isama ko na rin itong balita dito. 18 Bulacan Mayors ito mga additional pa to ah, na support kay Bongbong Marcos. Oh. 18 Bulacan mayors. 18 of Bulacan's 24 mayors nasa kay BBM. Kita ninyo? As I was telling you before, ang mangyayari niyan, habang palapit ng palapit yung eleksyon at nakita na, nakikita nila yung mga results ng surveys, hindi na nagbabago decided na talaga yung mga botante na ilalance si Bongbong Marcos. Yung mga local uh, officials, local politicians, mayors, governor, congressmen. Will jump mga kababayan sa kampo ni Bongbong Marcos. And it is you know a part of Banwagon. Uh, Banwagon na po ngayon. Ah. Uh, in the coming days, lalo pang ma uh, makikita ninyo kung paano mag-switch uh, ng support yung mga local officials. The Bulacan Mayor so signed the manifesto backing Marcos Duterte Tandem, R. Ambrosio Cruz, Giginto, Carla Galvestan, uh, San Inliponso, Artur Robes, City of San Del Monte, San Jose Del Monte, Eladio Gonzales Jr. Balagtas, Ferdinand Estrella Baliwag, Jose Santiago Jr. Bukawi, Vergel Meneses Bulacan, Francis Juan Bostos, Ricardo Silvestre Marilao, Mary Ann Marcos, Paumbong, Roderick Chungson San Miguel, Cipriano Violago, San Rafael, JC De Jesus, Kalompit, Raolito, Manlapas, Hagonoy, Edwin Santos, Ubando, Anastasia, Bis, Bistan, Plaridel, Rachel Plato, Santa Maria, and Leonardo de Leon, ang uh, angat or angat. Anong basa nito na lugar? The local executive said they believe the tandem would be what the country would need to unite our people and to bounce back as a nation. BBM. <laughs> Ayan po sa yan po ang mga balita ngayon. Talo na na po sila. Punta na po sa kampo ni Bongbong Marcos kasi nakikita nila wala man na niya. Talo man kung <laughs> Talo lahat na niya sila. Walang pag-asag manalo. Eh, Bungbong na lang niya tayo kasi iyon man lang ang uupo. <laughs> si <Sila> lalat nakatayo. <laughs> The last man is standing, a woman. O, nakatayo. Hindi <laughs> mag <po> sa palasyo. <laughs> yun ang winis kasi nila. Standing. <laughs> uh... Yan man lang po mga kababayan, maraming maraming salamat. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.